Pensa ka na po nga. Tatara nakadalaw ka niya. Ati favorite mga prutas ni. May chocolate mo. Okay kaya mo. May soft drinks mo na eh. Ni Jia siya. May papanalabak. Kasano may bakal, lalo mati suman. Pagkutuan natin may isa. Sige. Sige pa lang. Di ko may... Dapat sukat na katalawan na. Nagkano sumadi. Nagkakang dito yan. Nice. Bari kayo. Sasarap din. Pinagbulong natin. Ay, tigas na pinagbiyago na yan. Hoy, bak. Di ko na makalalis si Tanal daw. Kadupay walisan ta. Nagadungor pero na eh. Ewan gaya man rin sa payawang kwartamon ta sumadsidelan ka manayin. Apay no, do kwartamon. Nagsadot-sadot kan. Ipada nagtumay tagalaog. Ha? Apay sino di tagalaod nga tuktukoy man rin. Eh na, madin dapat mamuanayin. Narigatayin. Baka dati kabagyan na dito yung nakatulog. Agagipulong. Natay lang nga din, nagipulong pay. Kumalay mo nga ay, apan dumalaw. Magaya, hindi ka pa mabisahin. Bisina ka on. Urisak, mabisay na ko. Kit ka sano nga yata, wang matibalon ta. Ito dating gawi ah. Pag-ikot-ikot na tayo, baka dati atang kita. Digbigat apay dati agata ngayon. Kumalay mo nga ay, baka dati pumarbago nga dumalaw. Tara, pagkita. Urisak, mabisay na kay. Tiksapon. Sige Rod, dito na eh. Kawansa ah. Oops. 1-0. Kasano may bakal, lalo mati suman. Pagkutuan natin may isa. Sige. Sige pa lang. Di ko may... Dapat sukat na katalawan na. Nagkano sumadi. Nagkakang dito yan. Nice. Bari kayo. Mga kami na nga po. So katamin to nang sumahod kami. Magsamitang. Makaspan. Ang danom. Magkita sa damdamat ta, bukad dyan. Siguro ba lang? Hindi ko taklines. Good morning, bro. Samitang. Nabita ka yan. Samayin nasa magta. Ang mahal naman ta. Tingka pa. Sakita ti ko. Panulak na. Mas pala na ko. Ha? Andres, makaninumak ka talaga. Ang siya ka raw. Dini. Puta ka ma. Mari, expired. Mati, lagman. Balita. Oh, Andres, saka ni. Kinakasan kang balan. George. Langan biskinan. Oh, pinyamatan. Dola ka niya mo. Pinakape. Nukata mo na. Mas pala na kunti. Merindahik man natin daman. Basta man nagwalis. Yeah, boy. Oh, kanya yun po. Pari-pari kayo. Nice. Okay. Sobra may isa. Kanya na, chikin kanya. Kamkargaan. Oh, kanya yung matapaw.
Tama. Pala na kong. Samit amat na. Nice. Pinakatsamtsambanan. Oh, may ito pinakarami ito tatar siya. Nice. Karga, ay kalaban. Dadamirin natin dama. Sa hibok mo natin Dadadalang dama. Nice. Baka sa pulan da. Madi. Ramatan. Dan. Pagkadapi makita ta sa bali. Po, nalinis ito ya. Nagagawa ito sa porterera. Yeah, boy. Ito. Nijiyara siya. May papanalabak. Tamo dala lang plastic bag. Baka awan ti pakipalanitan nan. Baka kulkulik tamit ti atang ituin. Ha? Tini. Sumula kami ubusan ta. Kaya siya ka na po nga. Tatara nakadalaw ka niya. Ati favorite mo nga prutas na eh. Ay chocolate mo. Ay kaya mo. Nice. May soft drinks mo na eh. Bak. Hindi mo kaya mag-alat yatang. Ha? Ba't na nagyatang suna? Lagi masakit siya ko na ni. Pinsapit na. Tapi man sanas ni. Kulay purok pa dyan may sanay. Kita pa chocolate. Stitsay taday. Ha? Uy, kapun sa brutahan niya nga chocolate. Ano? Tirahin taman na dihay. Urahin ta nga makalis. O sige nga ron. Stand pa itapit ron. Ngayon pa, dagbaybayagawin. Dapat papanak. Nagpasadag pa kami. Nako na po nga. Rata ka ma. No pinuwakan ta ka bumbat ta. Nasabugan ka ditan. Ang napansin na ta. Ang wala yun. Nahid lang ah. Subli pa yadahay. Pupuri ni. Ano? Kanya matay? Ano ka? Sana ta. Niti bataw. Takbo lang. Peras, mati ka mo kanina ta. Chocolate. Alam mo chocolate. Ha? Yeah, boy. State side. Alam makakita kasi nga chocolate ah. Ano naman? Itong Dante. Ay, kapon na nga ta. Ang pantay. Uncle ko ataw eh. Nagana. Oh no! Lasang state side sa. Nice. Ay, lapang. Apo. Hindi mo alam. Nice. Saka makaraman kasi ah. Tawad mo ito. Tawad mo natin. Natutubo sa akong. Lagi. Ate kami isa. Ganyan natin ang lalamami ng chocolate. At ay. Maisip, juice drink. Kanyak mataw. Mahupili ka tanay. Mini, mini mo. Ay, makaala, kutsunggo. Kanya ka daw. Tara, patakan. Ako, nalipatagan magturos si Kandila. Oh no! Ni, huwag mo inyatang ka. Taray samot ka asaw. Ay, unay mo ito eh. Nyamot ito na ba? Nagregregata, nagpasada, tapos alawin da lang. Nyamot ito na ba? Isang-sangin mo ni Palani daw. Supay ah. Nagras kaya miktura ng agmangit. Ano nangigma din pagana? Mga kuha. Kasi mo eh. Ano? Isoplito ka ito yan. Okay. Sayang eh. Mati magsang-sangit na garudain. Isoplito damdama. Mapumanaw so na. Isoplito ate Ayun na. Sige mo laktan. Nyamot ito na ba? Nagawang akong sinsyahin ng alat po yan. Sige pa, tapan nagpagpasada at damalimiatan ko kanyamaw. Nyamot ito. Oh no!
Umalis na ng bak. Tan! Oh, dapat na eh. Luar mo. Dapat chocolate. Talo aja. Luar mo. Kupitin na pailaan. Tama. Dudua. May sapay. May isang pa lang. Dabay, luar mo ba? Pero di mo rin daan naman ah. Eh na, makonsensya ka nang mo yung baga na. Ataw, naman kanya ko na. Ni, apet yung mga tao. Di ba di bagay na tao? Ha? Tanang, tanong subli kay apa yung madu ko na na. Sa bagay nakatulong dabay. Tagarod ay. Oh, so nang ba? Nakabit ay. Takam. At ituwing namin talaga mapampanunok. Gusto marunong ka, Mike. Aldawin na umay ng nalpasta. Kasan mo makalman atar. Tama mo, kaya hindi mabisin na anawin. Bak, ay masaot na damdama, Panginoon talangan na. Kanyat karak, kanyang pulutan na. Sige man latan. Puno na yun, nagpanunot ka pa ilaan. Kaya naudarang, nanginginay arak. Katawang mo lang, sugo, kadahapi. Duray kasi la pulutan, nagpiksa ka magpulutan, di maluga man lang. Nanginginay mo di arak. Ha? Nagpiksa ka magpulutan,